Gandang buhay! Ngayon naman ay gumawa po tayo ng fermented fruit juice. Tara! Bago tayo mag-start, kung bago po kayo sa channel ko, please hit the subscribe button and also the notification bell to get new updates. Hugasan po natin mabuti ang mga sangkap. Kailangan hindi sila makontaminate para maayos ang pag-ferment natin. Ito namang mga balat ng saging, ipunin natin at mamaya gagawin natin siyang banana peel tea. Okay? Pandilig natin. So, ito na yung mga sangkap natin. Kalabasa or squash, saging, at papaya. At syempre, andyan din po ang molasses. Kung wala namang molasses, pwede na pong brown sugar. Gayatin lang po natin siya o hiwain ng maliliit para madali po siyang ma-extract. Itong combination na banana, papaya plus yung squash o kalabasa ay proven na daw ng maraming organic farmers na effective. Kaya nga, iti-try din natin ngayon tong combination na to. Okay? Tapos, i-spray lang daw sa mga dahon sa ratio na 2 to 4 tablespoon per gallon of water. Tapos, lalo na pag sa flowering stage ng halaman natin ginawa. Okay? Tapos, sa paggawa naman ng fermented fruit juice, mas maganda yung overripe fruits or yung hinog na talaga ang gagamitin, pero hindi naman yung bulok na, kasi mas nalilesen naman yung fermentation period kapag hinog na talaga, dahil nga yung mga kailangan na microorganism gaya ng molds ay andun na. So itong mga hinog na prutas na ito, nagko-contain siya ng phosphorous at potassium na kailangan naman talaga during the flowering and fruiting stage ng halaman natin. Nililiitan ko pa nga ang pag-slice nitong kalabasa para mas madaling ma-extract din yung juices niya. Pag samasamahin lang natin sa isang bowl yung kalabasa, saging, at yung papaya. At yun natin lalagyan ng molasses. So, magkatumbas ang ratio niyan. Kung meron tayong 1 kilong prutas, 1 kilong molasses din po ang nilalagay. Kung 1 cup na prutas, 1 cup din po ng molasses ang ilalagay natin. So 1:1 yung ratio po natin. Yan, lagyan ng molasses, tapos ating haluin. I-mix natin maigi. Make sure lang po na malinis yung ating ginagawaan at yung ating pagkagawa para hindi siya ma-contaminate.
So, ganyan. Halu-haluin lang po natin. Tapos, ihanda na rin po natin yung ating lalagyan na mayroong label. So, Fermented Fruit Juice o FFJ. Lagay natin sa bote at ilagay din natin kung kailan natin ito ginawa. Para alam din po natin kung kailan natin siya pwedeng i-harvest. So, ito ay natin ginawa ng ayan, May 8, 2021. So, 7 to 10 days po ang count natin. Pwede na siyang i-harvest. So, ayan, nahalo ng maigi at ilalagay na po natin sa ating malinis na jar. May 8 ang ating ginawa. So, May 15 or May 18, pwede na siyang i-harvest. Pwede namang mas matagal. Sa pagdidilig o pag-spray po natin, ang timpla ay 2 tablespoons ng FFJ sa 1 litrong tubig. O kung ang gagamitin naman po natin ay yung backpack na gaya ng sa mga farmers, yun po ay mayroong 32 tablespoons nitong FFJ sa 16 liters ng water. Sa pag-spray po naman, mas maganda kung early morning para bukas po yung stomates ng halaman natin or sa hapon 5 PM onwards. Ayan. Linisin lang natin yung paligid. Make sure na wala rin pong nakatulo sa labas. Malinis siya, dry, para hindi siya gapangan ng ipis o akitin pa ng mga langgam. Takpan lang natin maigi. Tapos, i-store natin sa malamig at yung lugar for 7 to 10 days. Kanina nga sa umpisa ay meron po tayong itinabing balat ng saging mula doon sa mga saging na ginamit natin para sa FFJ. So, balikan naman natin siya para makagawa tayo ng banana peel tea. Okay? So, gupitin lang po natin ng gaya nitong maliliit. At ang banana peel ay may 11.5% ng potassium and 0.4% ng phosphate. So, ang NPK value po ng banana skin is 0.06 sa nitrogen, 0.4 sa phosphorus, and then sa potassium ay may 11.5%. Ang banana peel po ay may vitamin B6, B12, magnesium, potassium at fiber. 42% ng potassium, isa sa tatlong major components ng fertilizer na NPK. So, itong banana peel ay may pinakamataas na organic source ng potassium. Potassium-rich banana peels are excellent for plants like tomatoes, peppers, or flowers. So, itong banana peel, meron din po siyang calcium which prevents blossom and growth in tomatoes. So, nagupit na po natin ang ating balat ng saging. Ngayon naman ay lagyan lang po natin siya ng tubig. Isalin natin sa isang malaking lalagyan, yung parang lalagyan ng mayo, yung malaki nun. Punuin lang po natin siya ng tubig. Then, ibabad po natin siya ng magdamag. Kinabukasan, pwede na po natin siyang gamiting pangdilig or pang spray. Ngayon, nakagawa po tayo ng dalawang fertilizer. Ang Fermented Fruit Juice o FFJ at ito pong banana peel tea. Sana po ay naibigan nyo ang video ito. And please like, comment, share, and subscribe sa channel ko.